Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ang tanang pagdaig o pagpasalamat ngadto lamang kang Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah na gitagaan ta og chance ni Allah subhanahu wa ta'ala nga kani nga mga oras nga gihatag sa atoa nakahatag ta og oras para sa walay laing tumong aron kita makakatunta sa relihiyon ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ug alhamdulillah ang i-topic nato karon mao ang ginatawag nga fadlu khawfi min Allah, kaning kaayuhan ni aning aduna tay kahadlok kang Allah subhanahu wa ta'ala, yung kabutihan ng pagkakaroon ng takot kay Allah subhanahu wa ta'ala. Marami ang kaning kaayuhan, daghan og kaayuhan aning magbatunta og kahadlok kang Allah subhanahu wa ta'ala, na nadira ang usa sa kaayuhan kung aduna tay kahadlok ni Allah subhanahu wa ta'ala, usa na dira ang maoy mahimong rason nga kita makasulod sa paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. O maupod ni ang mahimong rason nga kita dili ta makabuhat og mga sala, na nadira ang sala nga bisan kita lang ang nakakita, kita lang ang nakabuhat, dili nato mabuhat nganuman tungod kay aduna kitay kahadlok kang Allah subhanahu wa ta'ala. Niingon si Allah subhanahu wa ta'ala, ingon siya, waliman khafa maqama rabbih jannatan. Ug kadtong adunay kahadlok kang Allah subhanahu wa ta'ala nga nitindog diha atubangan sa iyahang Rabb, sa iyang Panginoon, si Allah subhanahu wa ta'ala, aduna siya'y duha ka hardin sa paraiso. Allahu Akbar. Muna ang usa sa kaayuhan, adunay duha ka hardin sa paraiso, sikin sa man kadtong nahadlok kang Allah subhanahu wa ta'ala. Niingon pagyud si Allah subhanahu wa ta'ala, wa amma man khafa maqama rabbih wan nahan nafsa anil hawa. Niingon pagyud si Allah subhanahu wa ta'ala, sikin saman o kadtong adunay kahadlok kang Allah subhanahu wa ta'ala nga nagatindog diha sa atubangan sa iyang Rabb nga si Allah subhanahu wa ta'ala, wan nahan nafsa anil hawa, ug iyahang gipugngan ang iyahang kaugalingon nga mga pagnanasa, kaugalingon niyang kagustuhan, kaugalingon niyang mga kagustuhan niya siyang kaugalingon, iyang gipugngan. Kay ngano man, ngano iyang gipugngan man, tungod aduna siya kahadlok kang Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya niya magbuhat og dautan. Pero nganong dili man niya mabuhat? Tungod kay nahadlok siya kang Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nato pananglitan sa buwan sa Ramadan. Kaya nato mukaon bisan walay nakakita, musulod ra tag kwarto nato, walay makakita. Pero dili nato kaya ngano man. Dili nato kaya nga mukaon sulod sa nga kita ray makakita ngano man. Nahadlok man ta ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kay kung wala tay kahadlok, kaya nato buhaton tanan. Kaya nato mo inom og ilimnon nga makahubog. Kaya nato nga manigarilyo. Kaya nato tanan nga mga maksiya, mga kasalanan nga mga gibawal ni Allah subhanahu wa ta'ala, kaya nato buhaton kung wala tay kahadlok kang Allah subhanahu wa ta'ala. Pero kita, ingon si Allah, wanahan nafsa anil hawa, mao na to iyang gipugnan ang iyang kagalingon, kita napugnan nato ato ang kagalingon sa pagbuhat og mga dautan, fa inna jannata hiyal ma'wa. Mao ni ang reward sa kinsa man ang adunay kahadlok kang Allah subhanahu wa ta'ala sa pagkatinuod. Ingon si Allah subhanahu wa ta'ala, sa pagkatinuod para sa iyaha ang paraiso,
ug mauna iyahang puloy-anan hangtod sa kahangturan. Gilaliman ka niya na. Nga rewardan ka ni Allah subhanahu wa ta'ala kung unsa man tong kung napugna nato ang mga gipangbawal ni Allah subhanahu wa ta'ala ug aduna tay kahadlok ni Allah subhanahu wa ta'ala. Di man nato mapugan atong mga kaugalingon. Kung wala tay kahadlok ang Allah subhanahu wa ta'ala, imbis nga magmarites tungod kay nahadlok man ni Allah subhanahu wa ta'ala, wala niya nabuhat. Ang reward, fa innal jannata hiyal ma'wa. Katotohanan na paraiso para sa sino man ang may takot kay Allah subhanahu wa ta'ala, at diyan siya mamumuhay ng habang buhay, walang hanggan. Forever ba? Diyan na siya mamumuhay sa paraiso. Sa sino man yung may takot kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sa hadith ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu na anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, si Abu Hurairah ni sulti na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam niingon, yung si Propeta Muhammad, adunay 7 sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawmin la dhilla illa dhilluh. Nga ingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adunay 7 nga pagapasilungon ni Allah subhanahu wa ta'ala dira sa iyahang silong sa adlaw sa paghukom. Adunay 7 na papasilungin ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang silong. Walang ibang silong. Manilong ba? Walay laing silong, kundi ang silong ra gyud ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kinsa man to silang 7? Ang una sa mga tao nga pasilungon ni Allah subhanahu wa ta'ala sa adlaw sa paghukom, sa araw ng paghukom, imamu adilun. Katong imam nga adil, nga na makatarungan. Katong leader nga makatarungan. Mauto siya'y unang tao nga pasilungon ni Allah subhanahu wa ta'ala sa adlaw sa paghukom. Kay nganong pasilungon man? Tungod kay ang uban na ay malumos, tungod sa kuan ba? Tungod sa kaduol sa adlaw, malumos sila, na uban taga-sugliog. Pero sila, kaning 7, pasilungon sila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Una niya ato, katong imamun adilun, katong leader nga makatarunganon. Adil siya. Wala siya bias. Yung leader na hindi bias. Yung imam na hindi bias. Na siya panigan, wala. Kung kato nga imam, na siya panigan, nga ibes pwede ra unta makuan, mahimo siya nga, dili adil. Dapat, ang usa ka imam, adil gyud. Mo na giingon nga katong imam, katong leader, nga mahimo siyang adil. Dapat adil siya po'y pasilungon ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wasyababun nasha'a fi ibadatillah. O kaning bata, o kaning ulitaw, dalaga, nga nidako siya sa pagsimba kang Allah subhanahu wa ta'ala. Bata hantod, natiguang hantod, wala siya gilaing gikuan, nagdako siya nga iyahang gisimba si Allah subhanahu wa ta'ala. Mote ikaduha, katong batanon nga nidako siya sa pagsimba kang Allah subhanahu wa ta'ala sa pagbuhat og mga ibada na nadira ang sala, nagasala siya, nagapuasa, nagabuhat og maayo, tanan nga mga buluhatong pagsimba. Mauna ang ikaduha. Ang ikatulo, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Kaning usa ka tawo nga ang iyahang kasing-kasing na kaning nakakonekta na sa masjid. Kaning lalaki nga ang iyahang kasing-kasing nakonekta na dito sa masjid. But pasabot katong laki nga kanunay ana sa masjid nagasala.
kanang kita manggod lalaki halimbawa na diri dool masjid. So dapat ang usa ka lalaki magasalaan sa masjid, mauna siya rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid. Katong lalaki nga ang iyahang puso asa man nakakonekta na dito sa masjid. Dili siya magsala sa balay, dili siya kanang mga fard, kanang mga obligado nga mga sala, isala gyud niya sa masjid. So mauna siya nga ang iyahang puso nakakonekta na sa kining masjid, mga masjid. Ikapila na? Ikaupat, wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi. Kaning duha ka mag-amigo. Duha ka mag-amigo, mag-amiga nga hinigugmaay sila. But pasabot kanang naghinigugmaay sila alang-alang kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, but pasabot. Halimbawa, ako, si bro, kinuanan sila ba hinigugmaay. Dili nang bayot-bayot lagi-lagi. Dili na ang pasabot niya na dini. Nag-inigsuunay ba? Nag-inigsuunay, nagkapatiran, silang dalawa nagkapatiran na walay laing tumong, walang ibang intensyon kundi para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sila ay nagtipon-tipon para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at sila ay naghiwalay, nagkabuwagsa para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan yung pang-apat. Na yung dalawa nagtipon-tipon, walang ibang hangad kundi yung para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sila ay nagkapatiran, nagmamahalan bilang magkakapatid sa pananampalatayang Islam at sila ay naghiwalay. Walang ibang hangad kundi kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang kaluguran ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sila ay papasilungin. Yun yung pang-apat. Sila ay papasilungin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. At pang-ilan? Pang-lima. Wa rajulun atathul imra'atun dhatu husnin wa jamalin faqala inni akhaf Allah. Ang ikalima na ay nihagad sa iyaha nga babae. Yung lalaki may nagsabi sa kanya makipaghiulawas, makipagzina. May babae nagsabi magzina tayo. Makipaghilawas sa hindi niya asawa at sinabi niya, ayaw ko, umalis ka. Kasi natatakot ako kay Allah. So, yung pagsabi niya na hindi siya pumatol, yun yung rason kung bakit papapasukin siya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa paraiso dahil sa may takot siya. At pangalawa, siya ay papasilungin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang silong sa araw ng paghukom. Babae, lalaki. Aks. No, pero ang binanggit dito, yung babae nagsabi sa lalaki. At sabi ng lalaki, katutunayan, inni akhafullah. Katutunayan, ako ay natatakot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa rason na yun, siya ay papasilungin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasi siya ay may takot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. At pang-anim, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimalahu ma tunfiqu yaminuh. At yung tao na siya ay palaging nagbibigay, nagsasadaka, na hindi niya pinapaalam na siya ay nagsasadaka. Hindi niya pinapaalam. Na ibig sabihin, hindi niya pinapaalam sa ibang tao ang kanyang mga gawain. Halimbawa, nagsadaka siya. So, hindi niya ako nagsadaka ako dun sa ano. Malaki yung sadaka ko dun. So, yung tao na yon palagi nagsasadaka. Nagbibigay ng pera. Ito, pang snack, pang ano pa dyan. Nagbibigay siya na hindi
hindi nalalaman. Hindi nalalaman ng kahit nino. Yun yung papasilungin ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang silong. So, ibig sabihin, hindi niya binobroadcast yung pagbibigyan niya ng sadaka. Kasi, bakit? Para iwas sa pagpapakitang tao. Iwas sa riya. So, yun yung kainaman na bakit hindi natin, kasi maraming dahilan kapag binobroadcast natin yung sadaka natin, except na, kasi puso yan, gawain ng puso. Kapag yung puso yung gumagalaw, hindi natin nakukontrol. Minsan okay yung puso natin, minsan hindi riya. Pagka makalawa, naging riya na. Mga pangatlo, hindi na naman riya. So, para hindi ganun, ay mas mainam na wag nang i-broadcast. Kapag tayo, sapat na, hindi pa ba sapat si Allah subhanahu wa ta'ala? Siya yung nalalaman niya ang lahat. Kabalo ang Allah subhanahu wa ta'ala kung unsa atong ginabuhat. Bakit pa kailangan nating i-broadcast yung mga ano natin? Pero meron ding iba, sinasabi nila, para pamarisan. Para pamarisan. So, okay din yun. Hindi natin masasabi yung iba na binobroadcast nila yung pagsasadaka nila kasi puso yan. Hindi natin nababasa yung puso ng mga tao. So, nasa kanya pa rin babalik. At panghuli, warajulun dzakarallaha khaliyan wa fadat aynah. Muttafaqun alayh. At isang lalaki na palagi niyang inaalala si Allah subhanahu wa ta'ala. Palagi niyang inaalala. Kanunay nga hinumdum kang Allah subhanahu wa ta'ala. Mautoy makasulod sa silong ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pasilungon siya. Ingon gani si Allah subhanahu wa ta'ala di sa Quran, Ya ayyuhalladzina amanu dhkurullah dhikran kathira. Ingon si Allah subhanahu wa ta'ala, o kamong mga magtotoo, o kayong mga mananampalataya, palagi niyong alalahanin si Allah subhanahu wa ta'ala, dhikran kathira, ng maraming pag-aalala. Wasabbihuhu bukrata wa asila, hanggang sa umaga hanggang sa hapon. Ang problema, nakakaalala lang tayo kapag minsan pag may problema, naalala natin si Allah subhanahu wa ta'ala. Minsan kapag nagagalit, nagsasabi tayo, astagfirullah. Minsan, dapat palagi tayong nag-aalala. Huwag nating hayaan na hindi natin maalala si Allah subhanahu wa ta'ala ng palagi sa bawat araw. Kumain tayo, alhamdulillah. Diba? Naalala natin si Allah subhanahu wa ta'ala. Bago lumabas, paglabas ng bahay, magdua. Bago gumising, magdua. So palagi natin inaalala si Allah subhanahu wa ta'ala. Ayon na rin sa kautusan ni Allah subhanahu wa ta'ala, o kayong mga mananampalataya, katakuti, kadluki yun si Allah subhanahu wa ta'ala. At palagi niyong alalahanin si Allah subhanahu wa ta'ala. At yun yung 7. Ano yun sila? Una? Pagkatapos imam na adil. Imam na adil, katong makaturanganon na imam, nung leader, makatarunganon, yung ano siya ba? Just. At pangalawa, Bata na lumaki sa pagsamba sa Allah. tumanda na siya sa pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pangatlo, Tao na konektado ang kanyang puso sa masjid sa pagsala. yung puso niya ay nasa masjid na. At pang-apat, Duha ka amigo na nagmamahalan alang-alang. o nagmamahalan, yung mga magkaibigan, nagmamahalan, alang-alang kay Allah subhanahu wa ta'ala, nagtipon-tipon sila, at sila ay nagbuwagsa, naghiwalay, dahil din kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ano pa? Yung lalaki, babae na inakip, at sabi niya, umiwas sa zina, pwede na sabi niya, inni akhafullah, katotohanan, ako ay natakot kay Allah subhanahu wa ta'ala.
At sunod, taong palagi palaging nagsasadaka na hindi niya pinapaalam. publiko. At panglas, Tao na palagi inaalala si Allah subhanahu wa ta'ala. Yun yung 7 na sa araw ng paghukom, papasilungin sila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Saan sila sisilong? Sa silong ni Allah subhanahu wa ta'ala. Parang Hershey. Wallahu a'lam. Ay, wala. Basta ang sinabi ay papasilungin sila. Silong sila pasilungin. Kasi sobrang init niyan sa araw ng paghukom. Kaya nga yung mga muadzin, mahaba yung ano nila, liig. Mahaba yung liig nila kasi palagi silang nag-aadhan. Yun yung kainaman din ng muadzin na yung nagtatawag ng sala. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sa araw ng paghukom, yung mga liig nila mahaba. Kasi, bakit? Yung titipunin kasi yung buong tao. Buong tao. Kapag na-try nyo mag-hajj, sobrang daming tao. Nagsingot naman gani, di na sige nagpang-spray yung mga ano ba, yung mga nagbabantay, yung mga guard, mga security. Nag-i-spray sila ng mga tubig. Kasi sobrang init. Ngayon, yung pawis, sa araw ng paghukom, sobrang dami. Simula kay Adan, hanggang sa pinaka-last na tao. Sobrang init ng ano, di ka magbaha. Baha ng tubig, singot na. So, ganun. Papasilungin sila ni Allah subhanahu wa ta'ala sa silong ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit? Ang pinakarason talaga, dahil may takot sila kay Allah subhanahu wa ta'ala. Natatakot sila kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sa hadith ni Ibn Abbas radiyallahu anhuma, kaawaan-awa silang dalawa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nasabi ni Ibn Abbas, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabi ni Ibn Abbas, katotohanan na nadungog na ako si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga niingon, aynani la tamassuhuma an-nar. Naay duha ka mata. Dakaning mata ba? Naay duha ka mata nga dili malabay dito sa impierno. Aynun bakat min khasyatillah wa aynun batat tahrusu fi sabilillah. Ang una nga mata, katong mata nga adunay pagkahadlok kang Allah subhanahu wa ta'ala nga iyahang gihilakan, iyahang kwan ba? Iniyakan niya yung kasalanan niya. Iniyakan niya yung kasalanan niya sa pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. At yung pangalawa, yung mata niya na hindi niya tinitingin sa mga haram. Mga haram na mga tingin. So, yun yung mata na hindi ligtas sa sa impierno na nagdilaab nga kalayo sa impierno. Mao to nga duha. At yung pagkatakot natin mga kapatid, yung aduna tay kahadlok ni Allah subhanahu wa ta'ala, mauna siya ay usa ka ibada. Usa ka ibada nga grabe ka halangdon nga ibada na siya. Nga pagkahadlok nato kang Allah subhanahu wa ta'ala. O pagkahadlok kay Allah subhanahu wa ta'ala, mauna aduna tay magbaton kita og iman. Iman pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. So, yun nga mga kapatid, na wal khawfu mahmudu huwa ma dafa'a sahibuhu illa amali ta'at. At yung pagkatakot ay mainam na may mga yun yung nagpuprotekta sa mga kasamahan natin. Yung mga natin mga kauban,
nga aduna tay kahadlok, madamay pud to sila. Masultihan na to nga ayo pagbuhat ni anak kay bad na. Di ba? Inanaon natin, wag nating gawin yan kasi yan ay masama. At dahil sa atin, may takot tayo na napoprotektahan natin yung mga kasamahan, mga kaibigan, o sino pa man kapamilya na hindi makagawa ng kasamaan at mapasunod natin sila sa pagsunod kay Allah subhanahu wa ta'ala. At panghuli na ang pagkatakot kay Allah subhanahu wa ta'ala, sabi pa nga ni Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladzina amanu taqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Na palagi yan sa khutbah, sa mga muhadara, palaging binabanggit ng mga muhadir at ng khatib. Palagi niyang sinasabi, kayong mga magtotoo, kamu nga magtotoo. Kahadluki gayud si Allah subhanahu wa ta'ala. Palaging sinasabi, kahadluki si Allah, kahadluki. Palagi nating sinasabi na katakutan natin si Allah subhanahu wa ta'ala. At wag nating hayaan na magbabayo tayo dito ba? Magbabay tayo dito sa mundo na hindi Muslim. Hindi natin nasusunod si Allah subhanahu wa ta'ala at kanyang propeta. At yung pagbabalik loob, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, taubatan nasuha. Nga yung pagbabalik loob ay yung nasuha talaga, yung totoo na pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. At walang ibang promise ang Allah subhanahu wa ta'ala maliban na lamang sa yung may takot kay Allah subhanahu wa ta'ala, para sa kanya yung paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala, at dun siya mamumuhay ng panghabang buhay, walang hanggan, forevermore. At meron siyang 2 hardin dun sa paraiso dahil may takot siya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi ni Allah, fa inna jannata hiyal ma'wa. Katotohanan, para sa kanya yung paraiso at dun siya mamumuhay. At dito na lamang matatapos ang ating muhadara. Jazakumullahu khairan fi istima'ikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.